Mga kalasa, kamusta na? Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng chicken tinola sa upo. At ito yung gagamitin nating mga ingredients para sa recipe na to. Chicken, nahiwa na natin ito serving pieces. Ng upo, ng siling pangsigang, gagamit din tayo dito ng dahon ng sili, dahon ng malunggay, ng luya, patis, sibuyas, bawang, ng ground black pepper, pati na rin syempre ng Knorr chicken cube. Kailangan din natin dito ng hugas bigas o ng tubig, pati na rin ang mantika. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. At kapag uminit na yung mantika, igisa na natin kaagad dito yung bawang. Ang gamit ko ditong bawang ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ito yung tinatawag natin na minced garlic. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung sibuyas. Ganun din ang ginawa natin sa sibuyas. Hiniwa rin natin ito ng maliliit na peraso. Itutuloy lang natin ang paggisa hanggang sa tuluyan ng lumambot itong sibuyas. Ngayon naman, ilagay na natin yung manok. Gaya ng nabanggit ko kanina, hiniwa na natin ito into serving pieces. At ang parte na gamit ko dito ay chicken thigh at chicken drumsticks. Pero pwede kayong gumamit ng kahit anong parte ng manok dito. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan na maging light brown ang kulay ng outer part nitong manok. Once na ma-brown na natin yung manok, ilalagay lang natin dito yung luya. Ito yung luya na hiniwa lang natin into strips. Pagkatapos ay lulutuin lang natin ito ng 1 minuto. Maglalagay lang tayo dito ng hugas bigas. Ito yung rice washing o yung pinaghugasan ng bigas. Kung wala kayo nito, pwede tayong gumamit dito ng ordinaryo lang na tubig o yung tap water. Papabayaan lang natin itong kumulo. At kung kumulo na, ilagay na natin yung ating Knorr chicken cube. Gumagamit ako nito nung sa ganon ay mas maging buong buo ang lasa ng manok dito sa ating chicken tinola. Hahaluin lang natin ito. Pagkatapos ay tatakpan lang natin yung ating cooking pot o yung ating lutuan. Lulutuin lang natin ito in medium heat ng 25 to 30 minutes. Sa puntong ito, luto na yung ating manok. Ilalagay lang natin dito yung upo, pati na rin yung siling haba o yung siling pangsigang. Medyo kakaiba itong ginagawa nating tinolang manok dahil gumagamit tayo ng upo. Alam naman natin na kadalasang ginagamit dito ay yung green papaya o kaya yung sayote. Pwede rin pala dito yung upo, di ba? At ito ng siling haba o yung siling pansigang natin. Tatakpan lang natin itong ating lutuan. Itutuloy lang natin ang pagluto ng 5 to 7 minutes. Ngayon naman, ilagay na natin ibang mga gulay. Ito na yung dahon ng sili. Ang gamit ko dito yung tinatawag natin na fresh frozen. Nabili ko ito ng frozen pa. Kailangan lang natin itong itho o i-defrost. Bibihira lang ako makakita dito ng sariwang dahon ng sili na binibenta. At sigurado ako marami sa mga kababayan natin nakaka-relate dito. Ito naman yung dahon ng malunggay. Kapareho ng dahon ng sili, fresh frozen din ang gamit ko. Para sa akin, ayos lang ito dahil nakakaluto pa rin ako dito ng tinola. Ano pa kaya kung ang gamit natin ay sariwang dahon ng sili o dahon ng malunggay? Siyempre, mas panalo yon, di ba? Ngayon naman titimplahan lang natin ito. Maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper, pati na rin ng patis. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl.
At iserve na natin. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y may napulot kayong bagong kaalaman tungkol sa pagluto ng tinolang manok. Pwede rin palang gumamit ng upo dito at ganun din kasarap ang resulta. O nga pala, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel nang sa ganun ay ma-notify kaagad kayo sa bawat bago nating video na in-upload. Ito na ang ating tinolang manok sa upo. Tara mga kalasa, kain na tayo!